out for fun. Vigo for the new Toyota Wigo. New Swiss Miss Choco Milk Blends. Melt, melt, melt. Feel the warmth of the chocolate. Melt, melt, melt. With crunch, coconut marshmallow. Happy at night, there's a smell. New Swiss Miss Choco Milk Blends. Kaya dapat magdami extra antibac from the makers of Safeguard. May 99.9% antibac protection. Mas madalas kung magsuot kaysa ordinary detergent lang. Para fresh at protectable germs, what ordinary detergent lang? Use Downy Expert Antibac. Ano bang pinagdaraanan? Nasa kamay mo kung paano nakasan. Nasa kamay mo ang kaskatataan. Nasa kamay mo ang sarap. Nasa kamay mo ang magic place. Ano ba? Nang dagdag pa niya? Garlic, real heat and spices. All in wonderful Maggi magic sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng halaga. Nasa kamay mo ang sarap ng pagkasa. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Let's go! Sweet na. Gotta hustle. Figure comb hair guys kind of busy. With Palmolive Naturals Ultra Smooth. Infused with 100% natural aloe vera extract para sa gandang natural. Gandang natural with just a finger comb with Palmolive Naturals Ultra Smooth. Nagsisimula na maging independent? Oo. Supportan. Please, Beauty the Sea Plus. Mas pinag-usay ng Nutritos. 667 brands for digestive, brain, and protection expert in need for toddlers. Choose Nido 3 Plus. Ayaw with 10x OxyClean Plus Anti-Kulot Power. Kahit patuloyin sa loob. Pati kulot stains, tanggal. Kaya walang amoy kulot. Goodbye stains, pati kulot in one wash. Yes and yes! Minsan, napansin kong hirap lumakad si Mama. Umina na pala ang buto kaya bumaba yung kilos niya. Sabi nito, marupok na ang buto ni Mama. Kung naalagaan ito nung bata pa siya, di sana siya nahihirapang gumalaw. Baka makuha pa siyang pagtagal. Pwede rin mangyari sa akin yun. Kaya ngayon pa lang, nagka-Caltrate Plus na rin ako. Tulong para lumakas ang bones at muscles namin. Ay, pwede na to. Hindi pwedeng-pwede na. Choose to do the best. Kahit sa merienda, ang Eden, packed with milk and real cheese. Kaya I only choose goodness.